Nandito ako ngayon sa May Panda, sa May Jizan para nandito na tayo ngayon guys sa machine kung saan ito yung tinatawag na Upshare Kiosk. Guys, ganun lang kadali, ganun lang kabilis, hindi man lang umabot ng... Hi guys, kumusta po kayong lahat at welcome back po sa ating channel. At sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang Upshare account. Okay, sisimulan na natin at ngayon na. Okay, sa mga kababayan natin na magtatanong dyan kung ano nga ba ang Upshare account. Okay, so nabasa ko po yan sa internet mga kaibigan na ang Upshare account ay isa po siyang portal na hatid sa atin ng government dito sa Saudi Arabia ng Ministry of Interior. Okay, lahat ng mga services na ginagawa nilang online ay ma-access po natin sa Upshare account po natin. Ito po ay ginagamit na ng karamihan dito sa Saudi Arabia at na-download na rin po ito ng mga ilang beses na mga million times. Okay, so kung ikaw po kaibigan ay isa kang baguhan dito sa Saudi Arabia na gaya ko at yung mga kababayan din natin na nasa Pilipinas pa at plano pa lang magpunta dito sa Saudi Arabia, panoorin niyo po ang video na to dahil ito ay para sa inyo. Okay, napaka-excel lang po itong video mga kaibigan at panoorin niyo po mula simula hanggang dulo. Ang gawa po ng Upshare account mga kaibigan ay kailangan lang po ng tatlong process. Ang una natin gagawin ay mag-register muna tayo sa website nila. Tapos pangalawa dyan ay i-confirm po natin, i-verify. Pangatlo po ay i-activate po natin. Okay, so sisimulan na natin. So ang una nyong gagawin mga kaibigan ay pupunta kayo dun sa browser. So kahit anong browser po ang pwede nyong gamitin, kahit Google Chrome or Mozilla Firefox or Internet Explorer. So ang gagamitin ko ngayon ay ang Internet Explorer. So pupunta tayo dun sa website nila. So type lang po natin ang www.moi.gov.sa. So yung MOI po mga kaibigan ay Ministry of Interior. So, it's a government-owned website po mga kaibigan. Press enter. So, una nyo makikita sa screen ay Arabic po siya. So, kung i-translate po natin siya into English, i-click nyo lang po dito ang English dito sa upper left corner para magiging English po lahat ng text. Tapos, pupunta tayo dito sa may bandang kanan. So, makikita nyo dito yung login, reset password, at saka new user. So, mag-login lang kayo kung meron na kayong account. Pero since wala pa kayong account, gagawa tayo ng account. I-click nyo lang ang new user. Okay? Now, gaya ng binanggit ko kanina, meron po siyang tatlong steps. Mag-register po kayo via user info. I-confirm nyo po. Tapos, registration completion. So, dito sa unang steps mga kaibigan ay kailangan po nila yung mga basic details po natin. So, ang instruction po dito ay kailangan po nating ibigay yung personal details. Hindi details ng kaibigan mo, hindi details ng ibang tao. Personal nyo po. Kung email address, personal email address. Kung mobile number naman, personal mobile number. Kasi meron tayong ibang mga kababayan dyan na merong mga company number. Kagaya ko, meron din akong company number. So, dalawa po ang number ko. So, diretso na tayo. Ang hinihingi dito sa ID number ay yung ikama po ninyo. So, halimbawa, yung ikama mo ay ganito. I-type nyo po. Sa mobile number po, so huwag nyo na pong i-type yung plus 966 kasi nakalagay na yun dyan. I-type nyo lang po yung 5 blah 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 blah. So, sample lang po yun mga kaibigan. Huwag nyo pong kopyahin yan. Sample lang po, i-type nyo po. Username po natin ay kailangan ay alphanumeric. Kasi ang binanggit dito sa instruction dito sa may bandang kanan, basahin nyo po mga kaibigan. Please note the following. Enter your comma number. Entering invalid mobile number will result in user registration failure. So, basahin nyo lang po yan mga kaibigan. Napaka-importante po yan. So, balik tayo dito sa username. Ang instruction dito sa username ay for user ID, only Latin characters, digits, minimum of 8 characters and starting with a character. So, alphanumeric po. So, ibig sabihin, combination of letters and numbers. Halimbawa, pangalan mo ay John, tapos apelyido mo ay Doe. So, halimbawa, lagay mo yan dyan. John Doe at 19, kung anong taon gusto mo, kung anong number ang gusto mong ilagay, 1990, mga ganun, 19 or 2000, kahit ano po, kung anong gusto mong number. So, basta alphanumeric siya. Tapos dito naman sa password, ang instruction dito ay must be at least 8 characters long.
Basta hindi po siya bababa ng 8 characters. So, ang instruction po dito mga kaibigan, dito sa number 5, so basahin niyo po ito. Must not contain a portion of your user ID. So, ibig sabihin, wala po siya, yung password mo ay ibang-iba talaga doon sa user ID. Kasi meron tayong ibang mga kababayan na yung user ID nila, yun na rin yung password. So, yan po ang iniiwasan ng system na to na baka ma-hack po yung account kasi delikado talaga to pag malaman to ng iba kasi pwede siyang i-manipulate, pwede rin siyang i-update para sirain yung pangalan mo. Ingatan po natin yung password natin at huwag po natin i-share sa iba. Ang tip ko lang dito mga kaibigan kasi sinubukan ko na ito ng mga ilang beses na kasi nung nag-apply pa ako dito, ang ginawa ko, ang unang letter ko mga kaibigan ay small letter. So ilang beses ko na po siyang nag-next, nire-reject po siya mga kaibigan. So, magandang tip po dito ay yung unang letter po ninyo ay capital letter. So, halimbawa, yung password mo ay ang gwapo ko, di ba? So, yung letter A po dyan mga kaibigan ay capitalize niyo po. Ang A, tapos yung susunod na letters ay small letters tapos numbers dun sa dulo. Okay? Or depende kung gusto nyo i-mix yung number or ilagay nyo dun sa dulo. Tapos yung email address po ay email address, personal email address, wag yung sa company. Kasi ang nangyayari kasi dyan, baka nag-resign kayo o bigla kayong na-terminate sa company, hindi nyo na matatanggap yung mga updates na ibibigay ng system na to sa inyo. Kasi hindi nyo na ma-access yan, di ba? Tapos hindi nyo siya napalitan bago kayo umalis sa company. So personal na email address na lang mga kaibigan. Pagkatapos maglagay kayo ng email address po ninyo. Halimbawa ang email address po dito ay johndoe@gmail.com. I-confirm nyo rin po johndoe@gmail.com. Okay? Personal email address po. Tapos select nyo po ang add English na language. Pagkatapos niyan ay ilagay nyo dito yung tong number na to, CAPTCHA, security image code. So 3499. Mas maganda po mga kaibigan, basahin nyo po itong terms of use and privacy policy bago nyo po i-click ang I agree. Now, hindi ko na po ipapakita sa inyo kung mag-next yan kasi nagawa ko na po yung account ko. So hindi ko na po pwedeng ulitin yan kasi isang account lang talaga ang pwede. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung next na screen pag click nyo na ang next. Okay? So, make sure po mga kaibigan na mayroon kayong daladalang cellphone with your personal number. Kasi pag click nyo na ang next, automatically yung system na to ay mag-send sa inyo ng verification number at tapos ilalagay nyo po dun sa next na page. So, pag click nyo po ang next mga kaibigan ay lalabas po ang page na ito. So, basically, makakatanggap kayo ng code. Ilalagay nyo lang dito ang code sa verification code. Tapos, click nyo po ang register. Pagkatapos nyo pong maklik ang register mga kaibigan, pupunta na naman kayo sa susunod na page na lalabas. Okay, ang page na po yan mga kaibigan ay ganito. Okay? So, ibig sabihin, pag okay yung code na inilagay nyo, ay lalabas dito na, sasabihin niya, registration completion, your account has been created successfully. You can utilize provided services after activating your account via one of the activation channels. For more information, please click on the activation channels. Yung ibig pong sabihin mga kaibigan sa activation channels ay meron po siyang tatlong paraan para ma-activate ang account to. Ibig sabihin, itong ginawa nyo ngayon ay registration lang. Hindi pa to siya activated. So, ang gagawin niyo po ay pupunta kayo doon. Meron po siyang tatlong steps para ma-activate niyo po. It's either pupunta kayo doon sa mga kiosk or activation machine or pupunta kayo doon sa bangko or pupunta kayo doon sa main office of the Ministry of Interior talaga para doon kayo i-activate ang account ninyo. Pagkaya ng binanggit ko kanina, pwede niyo siyang i-activate via self-registration or activation machines or yung kiosk nga. Or else pwede nyo siyang i-activate via banks. Or else pwede kayong magsadya sa kanilang opisina mismo. Tapos i-activate nyo po sa tulong ng kanilang mga staff. Okay? So ngayon nandito ako ngayon sa Jizan. I-click ko po itong province, city, Jizan. Pagkatapos nyo i-click nyo mga kaibigan ay lalabas yung mga listahan ng mga places, mga location ng mga activation machine nila. So
So, sa tingin ko mga kaibigan, yung pinakamalapit dito ay itong Panda R. Rashid Mall, King Fahad Road. Ngayon, pupunta na ako dito sa Al Rashid Mall para i-activate yung aking account. Okay? Tara, puntahan natin. Okay guys, nandito ako ngayon sa may Panda, sa may Jizan para i-activate ko ang aking AppShare kasi base dun sa mapa, isang Panda sa may activation office. So pupuntahan natin ngayon, papakita ko sa inyo kung pwede mag-activate dito. So ito tayo guys sa Panda, papasok na tayo. Nandito na tayo ngayon guys sa machine kung saan ito yung tinatawag na AppShare kiosk. Register and activate. So enter my ID 2569. Next. Put your finger. No? Thumb finger. Verify Please your identity. Please put your finger. Left index finger. Left index finger. So yung ano ko, tapos Okay. press ko yung agree. Okay. Please enter your mobile number 050437. Enter. Next. So guys, meron akong natatanggap na message, babasahin ko ngayon. Ko na yung code guys. Okay guys, ito yung huling maano mo if your ID has successfully authenticated. So click exit. Okay. Successful. Okay. Isang kasama namin guys ay mag-activate na siya ng kanyang so pindutin lang tapos hingin nila yung ID number mo. So ikama number 244. So ito yung kiosk guys na makikita niyo sa mga sa mga designated na mga 144. Yeah. Right. Left. Left finger. Left finger. Okay. Agree. And then mobile number. Guys, ganun lang kadali, ganun lang kabilis, hindi man lang umabot ng kahit isang minuto, no? Okay guys, tapos na. So, review ko lang. Simple lang guys, ang pag-activate mo doon sa AppShare, ang hiningi lang na AppShare sa iyo yung ikama number, tapos yung fingerprint mo doon sa kanang index finger at saka kaliwang index finger. Tapos mobile number mo para mag-send siya ng activation code sa mobile number mo. Tapos enter mo lang 'yun. Ganun lang kasimple. So okay, so yun po, no? Tapos na tayo mag-activate sa ating AppShare account at ngayon susubukan na nating mag-login. Okay, pupunta ulit tayo sa Internet Explorer. Kahit anong browser po mga kaibigan, pwede nyo pong gamitin. Ano po? So, punta ulit tayo sa www.moi.gov.sa. Okay? Now, activated na tayo. Click nyo lang ng English ulit. Tapos, login. Guys, remember po, hindi po kayo makapag-login dito sa AppShare kung hindi nyo pa na-activate ang inyong registration. Okay? Yun po ang notice kasi ako talaga sinubukan ko na mag-login ng mag-login pero hindi talaga siya pwede kung hindi nyo ma-activate. So, activate nyo muna bago kayo makapag-login. Continue tayo. So, ito po ang username ko. Ayan. Tapos, password. Tapos, ilagay po natin ang image code. O itong tinatawag na CAPTCHA 5842. Tapos login. So dapat yung mobile number niyo na ginagamit nyo sa pag-register
Yun po ang dapat meron kayo kasi pag click nyo po ang login, automatically makaka-receive kayo ng code. Every time po yan mga kaibigan, pag mag-log out kayo, mag-login ulit kayo, nagsisend po siya ng code. Ayan. Ayan, di ba? Naghahanap siya ng code. So, ang code ko po ay 3432. Ayan. 3432. Kasi itong ginagamit ko ngayon na pag-shoot ay yun din po yung mobile ko. So, login po tayo. Ayan, so pasok na ako dito sa ating account. So guys, pinakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng AppShare account. Sa susunod na mga videos po ay pag-uusapan po natin at ipapakita ko sa inyo yung mga advantages at kagandahan ng AppShare account. Okay, so siguro hanggang dito na lang muna mga kaibigan. I would encourage everyone to suggest at mag-comment po kayo kung nagustuhan nyo po ang video natin, click nyo lang po ang like button. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kaibigan, subscribe na po kayo kasi napakadami pa po mga content na naka-outline po na pag-usapan natin dito sa channel na to. At kung sa tingin nyo po ay nakakatulong sa inyo at sa mga kababayan natin ang video na to, i-share nyo po ito sa iba para magkaroon din po sila ng AppShare account. So kung meron kayong mga suggestion mga kaibigan, click nyo lang ang comment para sa mga future content po natin. Okay, sisikapin po natin mga kaibigan na masagot po yan sa abot po ng aming makakaya. Okay? So sana po ay nagustuhan nyo po ang ating video at hanggang dito na lang. See you po sa susunod na video. Paalam!